ngayon ni Mami sa Carrieta Station ng LRT kasi pupunta kami sa Hidalgo St sa Quiapo para magpaayos ng camera. So, samahan niyo kami. Let's go! Ang ipapaayos ko dito sa Hidalgo St, specifically sa Prime Camera Service Center, yung Canon G7X Mark II kasi medyo nagkaroon siya ng hot pixel. Finisher ko na rin sa vlog ko eh. Out of warranty na siya kaya medyo expensive sa Canon Service Center na yun. So dito ko na siya dinala. So yung store na pupuntahan namin, nasa likod lang siya nitong SM Clearance Outlet dito sa Carrieta. Ngayon, hinahanap lang namin yung Prime Camera Service Center kung saan doon nag-work si Kuya Ryan nagagawa ng camera ko. So nakausap ko na rin siya previously sa phone. Ngayon hanapin lang namin siya. Let's go! So itong kalye na to, kanila talaga to sa bilihan ng mga murang cameras at saka lenses and other accessories. Hi! Okay, so sa wakas nakarating din kami dito sa Prime Camera. Hi Kuya Ryan! Okay naman, si Kuya Ryan ang okay, isa sa mga pinaka-expert talaga dito yan sa Hidalgo. Kuya, papatingnan ko yung ano ko, G7X Mark II ko. Okay, sa labas ko lang ngayon. Titingnan ni Kuya yung issue ng phone ko, may hot pixel kasi. So mukhang sensor replacement na talaga Kuya. Opo. Ayan, tapos naayos din yung ano ko, yung time problem kasi dati yung time lagi nagre-reset pag tinanggal mo yung battery. Parang resetting mo pala siya. So ayun, thank you so much Kuya Ryan sa diagnosis mo sa problem ng G7X Mark II. Kung sana maayos mo. Sana po. Okay, so kung meron kayo silang mga Canon camera, dali nyo dito kay Kuya Ryan sa Prime Camera Repair. Hidalgo St po. At pagtanong-tanong nyo lang dito, alam kilala siya. Okay, thank you. Salamat po, salamat.